Yung mga kalingap, ito si Kalingap Alvin, and today po ay pinatawag tayo sa barangay. Andito po tayo sa Pambuan Barangay Hall mga kalingap, at pinatawag tayo mga kalingap. Mga kalingap, ito tayo sa Barangay Hall mga kalingap. Yung mga kalingap, andito tayo at galing po na tayong barangay. So may request lang po din yung barangay mga kalingap, at kakausapin ko po yung si Ate Dagul at yung kapatid niya, kasi nga daw po yung natin sa vlog, nakaraan nating vlog, ang sabi ni Ate Dagul ay nahuli niya yung kanyang kapatid at ang kanyang asawa sa cellphone, na silang dalawa ay may kaugnayan. So ngayon ho, nagreklamo ho yung kapatid ni Ate Dagul, at alamin natin ang katotohanan sa kanilang dalawa mga kalingap. At tara ho. So nandito po si Ate Abigail mga kalingap. Siya po yung nabanggit ni Ate Dagul na may kaugnayan doon sa dati mong asawa, Ate Dagul. So ito po para malaman natin yung talagang katotohanan sa kanila, ay kayo na mismo ang mag-uusap. Ano, Ate Dagul? Ano ba talaga ang totoo, Ate Dagul? Yung pa mga tismis din ay, tapos yung kaya ako naniwala naman din. So yung marami din sa akin nagsasabing gano'n. so chismis lang pala, walang wala kang ebidensya na Yung dati po siyang nakasagot ng cellphone dati. Yung narinig ko pangalan niya. Kasi po lahat po sir na tao, di ba, may kaboses lalo na pagdating sa cellphone. Pero po minsan na ko po ang asawa niya, wala pong namamagitan sa amin. Ako po yung sinasabi na si Abigail. Apo. So wala talaga. Wala po. So talagang sa buong kwensensya mo wala talaga. Kasi po sir, maghahanap ka pa po ng lalaki, yung asawa pa po ng kapatid mo. Siyempre po, masakit din po yung sa kalooban mo. So nasabi mo, Ate Dagul, dahil kaboses at dahil sa chismis? Hindi rin po. Saan po? Yung mga kwento ng kapitbahay namin dati din. Kasi pwede mag-ganon po yan. Kwento ka, yung talagang nakaktuhan mo. Kaya ako po, nagalit po talaga ako. So, maliwanag dahil sa kwento lang, Ate Dagul. Oo. Sana kung hindi, mabuti kang kaibigan kung hindi talaga ikaw. Kapatid mo siya. So, kahit kuya, tingnan mo naman, iniiwanan ako ng asawa ko dito, wala. Pero nagsisikap talaga ko para sa mga anak ko. Hindi, ilan ho ang anak nyo? Apat po sa una ko. Hindi pa ako sir, na nung makakasagasa po ako, hindi po. So, talagang wala. Wala po. Pero nakausap mo din siya, yung Po? asawa niya? Nakausap po siya, pero iba po siya ang pakikitungo niya sa kamag-anak po ng kapatid ko. Pero yung sasabihin po na ganyan, issue, ganyan, yung ganun na issue. Talagang Una po sir, nakakaani. Okay. So, medyo hindi sapat yung, Ate Dagul, kwento ng, kapitbahay, medyo hindi siya sapat. Magiging valid lang yung kung talagang nahuli sa to. Opo. Kasi kahit sino sir na na gano'n ni Rosalie, makakaabot din yung kung saan. Kasi iba yun eh. Kasi kung wala ka naman akto, wala ka naman patunay na ebidensya, hindi talaga magreklamo. Ako po, marami yung nagtuturo sa akin, puntahan ko yung kapatid. Ang inisip ko, kapatid ko yun, sasaktan ko kapatid ko. Bukod na buntis siya. Nag-isip ako ng ganon. Sabi ko, mag-uusap kami sa barangay. Ang gusto ko lang po, sir,
Yung malinis po yung pangalan ko. Halos po naka-mood ako sa mga anak ko. Pero po, issue kung mga ganyan, wala. Wala pa kong issue. Sige naman. Ayun, Ate Dagul, at hindi sapat na dahil sa kwento-kwento lang, kailangan talagang naaktuhan ba? Ganon. So, ito Ate Dagul, ano talaga yung pinakamalaking rason bakit kayo naghiwalay talaga ng asawa niyo? Nakangrehin po. Talagang hindi po talaga siya sa pamilya. Hindi sa pamilya. irresponsible ang kumbaga yung sabi mo. Ngayon, may iba pa bang babae na nakikita ka na? Puro pa yun sa pag may cellphone gano'n, talaga siya na parating may kausap sa cellphone. Parating ano. So ngayon, tapos kulang yung padala niya, ang ginawa mo Ate Dagul, naghanap ka na ng iba. Opo. Oo. Matagal pa naman talaga ako naghanap buhay talaga po ako. Nakikipaglabahan, yung hindi na siya gaano nagpapadala at mapadala siya 500, 1,000. Ay, hindi naman po yung sapat kasi dati may hulugan naman kami. Hindi naman yung sapat yung padala niya, lalo na yung nagbabayad din kami sa kuryente. Ano pa po kakainin namin noon? So talagang naghanap ka ng makakatulong na sa'yo. Okay, malinaw po mga kalingap. At ito po yung kalagayan din ni Ate Abigail, kapatid mo, no? Medyo 4 yung anak niya, maliliit din. Halos parehas, ay 5, ano? Ate Abigail, yung asawa niyo po, anong trabaho niya ngayon? Dait po. So, ang trabaho mo lang, puro anak, ano? Ito po, sa loob ng bahay. Hindi po ako nakakapaglinis kasi yung anak ko may sakit. Ayan. Tapos ito, kilala mo yung asawa niya. So, anong masasabi mo at ganun ang nangyari sa mag-asawa? Galit din po ako kasi kapatid ko po yun. Kumbaga, pinabayaan niya yung mga pamangkin ko. Yung mga pamangkin ko kung saan-saan na kakarating. Yung po, talagang galit po talaga ako sa bayaw ko. Dapat nag-isip siya maghanap ng iba, inasikaso niya ang pamilya niya. Nasaktan daw din dahil naghanap din ng iba si Ate Dagul. Kaya naghanap din daw siya. Wala ko ako dyan sa kanila. Anong mensahe mo kay Ate Dagul? Yan, dahil na dala ka sa asawa mo, dapat mas anuhan mo ang asawa mo ngayon na hindi mangyari ang inasahan mo ngayon na balik. Yan lang po, salamat. Okay. Ate Dagul, kamusta na? Buntis ka pati. Pero kumusta kayo ng bago mong asawa? Okay, magkasama po baga kami sa anihan. Ano kayo? Ilang buwan na yung ano mo? 6. Medyo magulo ba Ate Dagul ang naging kwento? Anong masasabi mo sa ate mo na nabanggit mo yung pangalan niya sa unang vlog? Pasensya na kung nadala ko sa mga kismis o dapat hinuli ko muna kayo kung totoo ba o hindi. Tama yan. Mas maganda talaga Ate Dagul kung huwag nating kakalimutan ang Panginoon. Yun lang ang mapapayo ko sa inyong dalawa din, na kahit gaano tayo kabisi, may time tayo na makapagsimba. Yan yung pag-vlog mo po, sabi ko po, ay salamat po kasi na-vlog yung kapatid ko, malaking tulong na po sa kanya kasi buntis. Tapos 4 yung anak. Tapos yung nagpunta sa sabi ko, ako yun na. Medyo nasaktan ka talaga. Ako yung kapatid na kakaiba sa kanila, ako pa yung binagal niya. Kasi hindi lang sabi ko, dapat ako kung totoo hindi, kinausap ko sir. Ano sa palagay mo, anong klaseng kapatid ito si Bigel sa'yo?
Mabait naman po lahat niya. Parati po kaya kami magkasama niya sa trabaho. May minsan talaga hindi po kami minsan nagkakasunod. Minsan, normal. Normal sa magkapatid. Normal sa magkapatid. So, ayan. Busy po si Ate Ano at maalis sila. So, bago ako umalis, gusto ko na talagang okay na kayo. Sa akin, sir, okay kasi kapatid ko po yan. Pero po kung ibang tao yan, ay hindi ko po talaga masasabi yung sobrang galit ko po talaga. Kapatid ko po siya, syempre kapatid ko, mahal ko yung ibang tao nga, napapagpasensyan, kapatid pa po. Panganay po ako, dapat mas malawak pang kakaisipan ko kaysa sa mga istoryang ganyan. Ngayon, Ate Dagol, anong natutunan mo? Dapat may na ako, may konting na sa mga sabi niya sa akin. Yung leksyon ba? Tsaka huwag maniniwala sa chismis. Kasi ang chismis, sakit yan ng karamihan. Marami ang... Kasi Sir Alvin, yung nalaman kong si Abigail daw yung alas 11 ng gabi papunta doon. Sabi ko, hindi naman napunta doon yung ate ko. Bakit gano'n? Tapos chismis ba yun? Alas 11 din ng gabi, pupunta din daw siya sa ilog. Pero ang tagal, sabi ko, baka talaga silang dalawa yung hindi ko may sa kanya. Basta hanggat walang ebidensya, hindi muna tayo magre-react. At huwag muna tayong maniniwala. Alamin natin yung katotohanan. Ang sabi ko nga, sir, sabi ko pag hindi ka ako maayos ang ipaparating po talaga ka ako sa Mercedes. Kasi ayoko naman po na naglalakad po ako sa daan, ako po yung pinag-aanohan ng kwento. Nagkahiwalayan po yung mag-asawa, yung kapatid ko po, dahil sa akin. Hindi naman po ako ganun kasama. Ayan. At ito na yung narinig na din yung side mo, Ate Abigail. Okay ka na, Ate Abigail? Wala po sa akin problema. Okay na. Okay. So, yan. Ate Dagol, basta yung assignment ko, magsimba lang. Magsimba lang kayo. Manalangin. Yun lang yung assignment ko sa inyo. At bago man ako so, okay na Okay na po. Yung anak mo may sakit din. Okay, mga kaling, mahirap yung... Ang assignment ko sa inyo... Naka-impake na nga. Okay, ang assignment ko lang sa inyo, magsimba. Huwag, kahit anong gaano kahirap ang buhay, huwag kakalimutan ng Panginoon. Kasi dyan man tayo mahingi ng blessing. O sige nga, magyakap na kayo. Darating kayo ako sa chismis. Okay na yan. Asikasuhon mo. Asikasuhon mo, aki mo, buhay mo. Alam mo ako, kahit ako stress, pero ang ko, di ako pinapabayaan. Arab lang yan kasi kasimple. Hindi nagpapabaya sa mga naghahanap buhay. Hindi nga ako. Kaya ko baga. Okay lang. Naintindihan Kahit namin. gulping problema sa buhay, ang aking turning asikaso. Kahit ako, di ako nakakapaglinis, sir. Basta ang mga anak ko nandyan, nakikita ko. Masaya na yun sa Kung malulusog yung anak mo, hindi naman sila mga payat. Po yan? Nag-aaral din. Ano pa lang po yan ng mga trangkaso. Yung isa pa po, masama pa pang pakiramdam niya. Basta wag lang munang maniniwala sa chismis. Opo. Maraming salamat po, Alvin. Okay. Sige, Ate Dagol. Magbigay din ako mga kalingap ng kunting blessing ito, Ate Dagol, para naman sa mga gastusin mo sa anak mo. Ate, at doon naman sa mo. Salamat po. Paalis kayo ngayon. At least may konting tulong doon sa So, yan mula sa channel natin, mga kalingap. At yun lang assignment ko, magmahalan lang. Huwag maniniwala sa chismis kasi yan ang sumisira talaga. At huwag kakalimutan ang Panginoon magsisimba. So yan mga kalingap, at ito update natin doon sa kwento ni Ate Dagol. Ito na po yung kabuuan ng kwento ng kalingap. So yan mga kalingap, maraming salamat po sa panonood. At mas okay na po minsan na nangyayari ang ganun, at para magkabati ng totoo yung magkapatid mga kalingap. So maraming salamat sa panonood at pagsubaybay. Maraming salamat po ulit. God bless sa lahat.